yung makato. Manay pa rin perfect yan, sigurado. Mga taga pang bayo makato. Yung cellphone mo, Bells? Galaxy S23 Samsung. Magkano yun? Magkano yan? Magkano yan? 82,000. Fully paid po. Kasi yan? Yes Cash? po, yes po. Fully paid. Nanong mila ko kaya ka? Kidney. Siyempre, tingong content. Okay na? Nanil. Chatiduan ako kanyan. May ka-chatiduan na kayo? 4. Oh, ba't na ako kay Tintad? Ba't na ako kay Lelot? Ba't ko pag-get ng Sopas. Lelot? Nanuwari ka din, bro. Nangatin. So yan, grand launching dareng The Pads by RR Travication. So bali kayo na sir, 16 units, kidding agwas, and kaya kabila, datang 8 unit dati and 8 unit kidding. Sara. Oy, wita Koreanong higit ko eh. Asya. Kanya saya. Sige, kahit sa kanya. Saya. Ay, Nani? kalame nasi. Kalame nasi. Oy, ni kalame nasi yan eh. Masarap, yes. Kalame nasi yan eh. Apong puto. Siling nakapagnulo. Oh, ay, mamputo yan talaga ay kinano Tintad. Ako, actually, tingin ko kalaban kayo ni. Ay, dahil takit ng dulo. Okay. Laman yun. Paps, nangatin. Ayan, syempre picture kay Rod J. At shoot Sir, mo model kay din The The Pads Pads. Apartment. Ayan, so model tayo po ngayon ni Rod J. Model. Ayun, sir, model. Kaya kayan? Yes, sir. Pawing, sir. Bandi kayo po. Itang mais mo. Alright, so pasok tayo guys. Pasok tayo. And ito yung tinatawag nilang The Pads Apartment by RR Travication. So basahin lang natin yung mga information dito. These are apartment for rents. Ang mga amenities po dito, they have 2 bedrooms. All in all, 55 square meters po yung area natin. Single story. Lahat ng mga units natin dito are newly built dahil kabubukas nga talaga ngayon, di ba? Each unit has 1 toilet and bath. Meron po silang lighted carport available dito sa labas. Meron ding dirty kitchen, washroom, may air vent for ventilation, extra high ceiling. Yun yung isa sa mga features nila. Modern trendy din yung design at saka materials na ginamit dito. So, ayun guys, para kanino ang mga unit natin or mga apartment natin dito? Yung mga bachelor. For example, you are a professional, gusto mong bumukod, ikaw mag-isa. Para sa mga new family, a family of 4 probably. Napaka-strategic din ang lugar na to. Belsico, maka-apartment ka ngayon eh. Yes po. Bilang ingan eh, family man. Yan, anong pantunan mo kayong meto nga unit? Siyempre, itang muna safety, security, yan. Correct. Yan, tomorrow yun, yung grills. Materials, ne? Materials, Wow. malinis, matibe. Wow. Ay, malapit ka rin palengke. Accessible. Accessibility Yes, din. accessibility. Oh, Malls, churches. correct. Yes, O yung tapos- price, bro. Price, kaya. Basta fair. Tsaka kaya. Agree. Yes, I agree. Ne, so, for example, mi para siyang pika mali ang bagya, mga yan, o ning fair naman ketang aqua mo, like yung amenities, itambali mga yan. So, fair, okay. Fair yun. So, Natin to lastly, complete. Kenny, what can you say about it? Kaya, recommendable. Recommendable Yes, yan. Yung thank taga Porac, guys, yung taga Angeles City, Kenny nakukutok ng. Agwas pora? Yan! Kaya po, agad. Alay nito. Kaya pa mitsura nyo pa ibabaw. Front cam yata. Pwede yung mag-vlogger rin eh. O ito, salamat bro. Bye-bye. Salamat bro. Thank you very much. The Pads. Thanks so much, The Pads.